It's me Donna and welcome back to my channel. Kung bago kayo sa channel ko, welcome sa inyo. So in today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko mag-exfoliate na mukha using 2 ingredients. So, yung ingredients na to is mahahanap nyo lang mismo sa kusina ninyo. So, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Mag-start na tayo. I-introduce ko sa inyo. So, unang ingredients is asin. Ayan. Kahit anong asin pwede, pero I recommend na gumamit kayo ng tinong asin like this one. This is iodized salt. Kasi kapag malalaki, medyo masakit siya sa mukha. So, kailangan pinong asin lang. And another one is lime. Or kung meron kayong lemon, it's okay. Since wala akong lemon, so lime ang gagamitin ko. And what I do, guys, is hinahati ko yung lime ng ganito lang siyang size. Ganyan lang siyang size. And then after that, nalagyan ko lang na siya ng asin dito. Before tayo mag-start, guys, disclaimer lang, I'm not a professional. Ang share ko sa inyo is based on my experience. And I've been using this method like taon na, guys. Like 4 na taon, 4 years ko na siyang ginagamit. And hindi naman ako gagamit ng gano'n katagal if hindi ko siya gusto. So, I like it. I like it kasi unang-una, napakadali niyang hanapin. So, makikita mo lang siya sa kusina nyo. And pangalawa, hindi mo na kailangan gumastos ng mahal para ma-exfoliate yung mukha mo. So, kumuha ka lang ng lime sa asin. Tapos na. Diba? So, very convenient and hindi mabigat sa bulsa. And again, this is effective for me. Para sa akin, gusto ko siya. So, I'm sharing this to you guys. So, mag-start na tayo. So, what I do is, ginaganyan ko siya. And then, lalagyan ko siya ng asin dito. But since hindi ako nakakuha ng spoon, pwede mo naman din siyang iganito. So, ganyan yung amount ng asin. And then, after that, babasain mo muna pala yung mukha mo. Hindi mo siya lalagay ng asin, ganyan lang. So, wait lang. Babasain ko lang yung mukha ko. And so, after mo siyang basain, after mo basain yung mukha mo, mag-start ka na. Pwede mo na siyang i-apply. So, ang ginagawa ko, ginaganyan ko muna siya. Para kumalat yung asin. And don't forget, guys, na pag-apply nito, be careful kasi pag tumalamsik yung line sa mata mo, sobrang hapdi niya syempre mata yun. So, just be careful. Every time na ginagawa ko to, guys, talagang masarap ganyanin kasi malalasahan mo yung asin na may alat. So, careful ka lang sa pag-rub sa mukha mo. And if you guys, kung feeling nyo mahapde, hindi siya mahapde, promise. Hindi siya mahapde sa mukha. Kasi parang binabalance niya yung asin and yung acid ng lime. Hindi ko alam kung paano i-explain, but hindi talaga siya makapit sa mukha unless kung meron kayong open na sugat or meron kayong tagyawat na nabitak, meron kayong pimple na open, tawag doon, yung parang i-avoid nyo lang din yung under eye area kasi manipis yung part na yan. So, hindi mo naman din kailangan exfoliate lang. Exfoliate mo lang yung mga part like magilid-gilid ng nose. Other parts of your face. Sa noo. So, just be gentle lang, guys. Just take your time.
magkakaroon na naman ako. Nakikita ko na naman, meron naman ng pimple na tutubo sa aking mukha. It's actually my second day. Second day ko ngayon. Meron akong period, so I can feel na tutubo na naman ako ng pimple dito. Sa area na to. So, after that guys, pagkatapos nyan, so after nyo mag-apply, after 2 to 3 minutes, hugasan nyo na yung mukha ninyo. Huwag nyo papatagalin kasi acidic siya and hindi mo naman kailangan patagalin sa mukha mo yung etong nilagay mo. So, magwawash lang ako ng face ko and I'll be back. And you guys, I am back. So, nag-wash na ako ng kakahilamos ko lang. And makikita niyo talaga parang nag-instant bright ang aking skin. Makikita niyo may mga redness siya. Yun yung mga blemishes na baka sa nakaraan. Yung mga chismis sa mukha. So, by the way guys, if meron kayong oily skin, I recommend you to try that asin and lime combination for exfoliation to exfoliate your face kasi it's really good. And if meron kayong sensitive skin, siguro you can still try it. Pero kapag lagay yun sa mukha, maghilamos na kayo agad kasi nga again, it's acidic. So, huwag yung papatagalin sa mukha ninyo. And ako ganun minsan kapag halimbawang kapag nag-apply ako and then pag medyo parang may something na mahapde or na parang nakakate, ganyan, maghilamos na kayo. So, ganun yung ginagawa ko. Hindi mo naman siya kailangan patagalin sa mukha at ibabad sa mukha mo. So, apply mo lang siya and then maghilamos ka na. Of course, hindi dyan nagtatapos. I-share ko din sa inyo yung isa sa mga favorite homemade mask na ginagamit ko ever. Aside sa mask na to guys, meron pa akong isang pinaka-favorite sa lahat. But, again, I'm sharing you this mask na sobrang dali lang din niyang gawin and kailangan nyo lang din is dalawang ingredients lang din ang kailangan. So, ang kailangan mo ay, of course, again, lime. So, kailangan mo ng lime or ng lemon and ng egg. So, yes, this is egg white mask. So, kailangan mo lang itlog and ng lime. And of course, fork. Kung meron kayong spare brushes, you can use it. This one is from EcoTool. And sobrang tagal ko na itong ginamit guys, in fairness naman. And natanggal na yung handle niya. So, I'm just gonna use it to apply it on my face. You have to separate the yolk and the egg whites. And then, ang kailangan mo lang is yung white niya. There you go. So, for this egg white mask, all you need is the egg white ng itlog. Egg white ng itlog. All you need is the egg white. Tapos, this one. So, ganito lang yung size na kailangan natin sa lime. Again, guys, if wala kayong lime, kung meron kayong lemon, then that's an option. So, ang gagawin ko lang is i-add, pipigain ko lang yung lime sa egg white. And then after, gagamit tayo ng tinidor para haluin. So, yung iba guys, binabati nila ng bonggang-bongga, but ako hindi siya as in, kasi iba, binabati nila hanggang sa bumula. Pero ako, hinahalo ko lang siya ng ganyan. Hindi ko alam, pero I prefer na ganito lang siya yung texture niya. So, ganyan lang yung texture niya na guys. So, after that, kukunin ko na yung brush. Actually, kapag nag-apply ako nito guys, kinakamay ko lang siya, as in kamay lang talaga yung ginagamit ko. Pwede nyo rin siyang kamayan. Actually, just make sure na malinis yung kamay nyo. But for the sake of this video, gagamit tayo ng brush. So, apply lang natin sa ating face. By the way guys, kapag nag-exfoliate kayo, nagamit ay asin and yung lime. Yung ginawa ko kanina, you can exfoliate your face once a week. Once a week lang. Kasi may tendency na kapag nasobrahan nyo yung pag-exfoliate sa mukha nyo, may possibility na mag-dry ang skin niyo. Kaya advisable lang din yung method na yon for
oily skin. Kasi kapag meron kang pag-dry ang skin mo and then ganun yung ginamit mo, sobrang magda-dry yung skin mo. Actually, after nun guys, pwede ka nang mag-stop doon. And after you exfoliate and wash your face and nakapag-apply na ng toner, so gumamit na kayo ng moisturizer, yung kung ano man yung moisturizer na ginagamit nyo, yung favorite moisturizer nyo. So, I suggest you to apply moisturizer right after that kasi para moisturize and ma-nourish yung skin ninyo and hindi siya mag-dry. So, after nyan, aantayin lang natin mag-dry. That's actually a first layer, guys. Usually, kapag ganyan, inaantay ko lang siyang mag-dry. Antay ko lang matuyo sa mukha ko, and then after that, naglalagay ulit ako ng another layer. Siguro mga 3 to 4 layers yung nilalagay ko. Kaya lang guys, kapag exfoliate kayo gamit yung method na yon, parang hindi nyo siya ma-feel na as in one sa isang gamitan. Kailangan nyo talagang i-try din siya ng ilang beses and bago nyo makita yung improvement. And makikita nyo talaga na mag-brighten yung skin nyo and yung mga blemishes, pimple marks. It will help brighten those blemishes and pimple marks na meron kayo sa mukha. So, it's really a good thing. Nakita ko na medyo natutuyo na siya. So, kapag okay, nakikita nyo na medyo natutuyo na, maglalagay ulit tayo. Maglalagay ulit tayo ng another layer. Gusto kasi lang makapal. Alam mo yun, yung tipong kapag natuyo siya sa mukha, hindi ka makapagsalita. Yung parang magbibinat yung mukha mo. Nakakaaliw siya kapag halimbawang natuyo na siya. Once na natuyo sa mukha mo, parang kumukulubot yung mukha mo na kapag hindi ka na makapagsalita. So, if meron kayong recommendation, guys, for oily skin sa pag-exfoliate, comment nyo lang sa baba. Because I really have oily skin. Like, alam mo yun, parang kapag after work, makikita mo talaga na oily yung skin ko. And sobrang sensitive ng mukha ko, guys. So, ina-avoid ko talaga na hawak sa mukha kasi may tendency na kapag hinawakan ko siya, maya't maya, parang maiirita siya agad-agad. Ayan, so nasa second layer na tayo. Antayin ko lang ulit matuyo. And then after that, mag-apply ulit ako ng another layer. So, here we go! Third layer. Alam niyo guys, sobrang hilig ko talaga sa mga DIY na ganito. Yung natural lang. Parang mas kampante ako gumamit ng mga ganitong product sa mukha. Unless, kung yung product na yun is trusted. And bago ako bumili ng mga products, binabasa ko talaga yung review. By the way, speaking of exfoliator, meron pala akong binili guys na exfoliator dyan. Hindi ko pa siya nagagamit. So, I think I will be using it next time. And share ko rin sa inyo ang aking thoughts about it. Napakita ko sa inyo later. It's from, like, sabi, product siya ng Thailand actually. Hindi ko alam kung meron sa Thailand, sa Pilipinas, but it's from Thailand. Pwede naman kayong gumawa ng egg white mask. Nang ganun lang, nas in egg white lang siya. I prefer to put some lime. Ang lime kasi para mag-brighten din. So, nilalagyan ko siya ng lime juice. Ayan. So, I think that's pang ilan na yun? 1, 2, 3, right? Wait lang, napakita ko sa inyo guys yung sinasabi kong exfoliator na nabili ko at hindi ko pa natatry. Ito, hawak ko na siya, kinuha ko kanina. But before that, this is our fourth layer. Nilalagay ako ng damit para hindi matuluan. Nasi-feel ko na yung mukha ko is parang nabibinat na siya. Which is good. I like it. Sino sa inyo guys ang gumagamit din ng ganitong mask sa bahay? Siya sa favorite ko kasi sobrang daling gawin. And also, kapag nagtitipid ka, this is really good for you. Kung gusto mong mag-mask, pero walang budget, so this one is really good. So, I guess, okay na yung ganyan kakapal na layer. Ito na guys yung sasabi ko sa inyong exfoliating jelly na binili ko. It's Seca Bright and Feel
Bright and Peel. It's Seca Bright and Peel AHA Flower Peeling Jelly. Ayan, hindi ko pa siya natatry, hindi ko pa siya nagagamit. Binili ko siya, I think like 700 baht. So, mga 1,000 plus kung sa Philippine peso. Itatry ko siya next time and then I will share it to you if it's nice or not. Hintayin ko lang siya guys matayo and then I'll be back. Okay guys, so I am back. Oh my god, I really like the feeling. Nabibi na talaga yung mukha. So, hindi pa siya ganun katuyo. Pero patuyo na siya as in. So, ganito guys yung itsura ng mask kapag natuyo siya sa mukha. Alam mo yun, parang tipong ang hirap magsalita kapag natuyo siya. Kasi talagang ma-feel mo na nabibinat yung balat mo. And what I like about this mask is nag-help siya para ma-minimize yung appearance ng pores sa mukha. So, it's really nice. So, and guys, tuyo na siya. So, maghihilamos na ako and I'll be back. And there you go guys. Katapos ko maghilamos and I feel super linis na ng mukha ko. And, ayan, sa malapitan. Makita kayong mga redness dyan. Ayan, ayan. Ayan yung mga blemishes from my pimples. If you have combination to oily skin, I highly recommend na i-try nyo yung salt and lime na combination to exfoliate your face. But if you have dry skin, I don't think it's good for you. It might make your skin dry. But as for the mask, kung meron kayong dry skin at gusto nyo i-try yun, you can skip putting some lime juice dun sa egg white. So, yung egg white, apply nyo lang siya ng yun lang. And I think it's okay, it's fine. But if you have oily skin, I suggest you to put or add some lime juice in it para magkaroon din ng additional benefits kapag ginamit nyo yung mask sa face niyo. And yeah, thank you so much guys for watching and I'll see you in my next one. Don't forget to subscribe to my channel if you haven't yet and don't forget to press the bell button below to get notified every time I upload a new video. And also comment down below what's your favorite face mask and how you exfoliate your face if you have dry or oily skin or combination. I would love to hear from you guys and also share your thoughts on this video kung na-try nyo na siyang gawin. And if you like it, I'd love to hear from you guys and thank you so much for watching and I'll see you on my next one.